Ayun guys, ang tagal ni Aboy maligo. Pupunta kami ngayon sa Lemery. At titingin kami ng cortina. Kasi yung cortina namin ang tagal na hindi napapalitan. 1 year na ata yung huli namin bili ng cortina. So, ito nagkilay lang ako. Konting blush on, mascara, and lipstick. Yun lang. Yan. So, glass skin is in. Kaya yung ano ko, ang kalat. Nag-makeup ako kanina sa pamangkin ko. Nag-abay sa kasal. Ayun. So, ayun yung kalat. And guys, meron akong napanalunan sa raffle ng air dots. Ayan. This is the Redmi air dots. Ayan siya. And itatry ko to mamaya. Ayan. So, watch out for my giveaway, guys. Baka magpa-giveaway din ako ng ganito. So, ayan. Ayun. So, ang tagal ng aking dalaga. Ang tagal mag-ayos. Ang tagal. Wow, legs. Legs. Pantos ang tekla. Tara. Panyo. Pitulan ng panyo. Madami dyan akong tiniklop na roon. Saan? Pero si Jack, ano lang dito may panyo? Gulat ako. Gulat ako kay JR. Driver ko. Hindi na tayong gano'n. Dapat sombrero? Hindi. Anong laman ng kotse mo? Kondom. Oops. Lotion. Listerine. Ayan. And papeles. Oh, may alcohol. May liptint si Aboy sa kotse. Tony Moly. Liptint ng girlfriend niya. Dito. Yan. Meron siyang wet tissue. And my double wing. Pa siya extra. Meron pa siya Mentos. Puro breath freshener dahil maarte siya. Pulbo. May tripod. May pulbos dito. Yan. Johnson. Wala na sa likod. Okay. Maglo-lomi kami dito sa Bagong Sikat. Yan. Lomi. Bakit? Para sa asin. Ay, ganyan? Parang laway doon inapagpapaglaro. Sinong taga ba niya? Ayan yung mga prices nila. Murang-mura lang. And napakasarap. Papakita ko mamaya yung kanilang lomi.
You wanna try to put things back the way I Ito yung lomi namin. Order lomi and sausawan. Yummy. Mia. Kain. Right. Ayan. Yum. Ito daw yung bike na may kwento. Teka, yan. Anong kwento mo sa bike? Yung bike na yan. Nakasalubungin ng Batangas Konsilyo. Ay bawal pa noon ng stainless. Nuhuli ng LTO. Oh. Sabi ng driver ng Batangas Konsilyo, Manaw, balik ko kayo. May nanguhuli ko ng stainless diyan. Balik nga din si Manaw. Balik kalawangin naman.